yang kabaya ubamatay suwatayan akapag kebabayan kuwatiran na suwata tuho nabi na kebabayan amatay sumbala ang lokasyan. Ando ni mga ibarat na naman digrabe sa kiswata ando ni kasakit wata na din napaparo ama na di siya digriya buswina na sumabuswina na makakaringin sa karumanian are ito ni kinita sa nga watata katay aksilan katay matatay kuy katay inabas na pamakaayag watang kaya maakagusina ka na sa satiman ng karabaw adi na paningalabak na ibantanong kay pesan yan na tingnan po sa antang koto karabaw uli ng koto apinikaw na tingnan ko ni pumasero mo manapit adi na nipsi bapan ng Allah akapagkawiyag ito manapit na sa pasero mo na tingnan apiang niya kuwat ka na ungos na apiang niya take ka na ungos na asara di matay adi gawatang na hospital ka tuwa ganyan laman ito akang bibidaw ina aguswama akipapantang niyang kuwatayan dahil na sobrang suwina na gumuguraw ka dun ya Allah napakabagarang karakanawata ka na ya Allah ya Allah penuh gemparong nasakan ni imatay ang kanasakan ni bulungan ka na asara adimatay adir galata akan ditekan bibi dan tubuh nabi o ina aguswatayan solok siya antara barat ya ana miat tiap kesari siya maka miat tiap kesari sinaka nakabiyang umatiap kesakit na yang bukol magwadang nakam papa taman sa terakan nabi pesangka taman sa wali nabi pesangka ini pang hospital akina atau hinaamaka na taman sa kabiyang kudi kagwa doktor na inibalik sa indaranaw sa norte kudi na sa Nilso o napiamulungan dahil nagkanaka apang mulong abang ulitigit pumulong nakabiyang ko teman nagtigabi teman pakapanig si imam Abu Subilan Abu Subiyama miya kapanig si imam Subilan so jamaah narigari at rin imbitar ka kami nanti na pang niya orang nakit wallah agi siyaman na pagkasakit o hinasinan na pagkasakit na pamang niya orang kuwanduta na imam Abu Subilan Abu Subiyama pakapagir wallah kapakapagir na ubadi pakapagir imam na pang niya ibig wallah mata kadian ni buat dikasih anak tanggi daw panganan ni berwanda abad itu maka dikehap para dipekerasa ayam mana ni mengawri penolok nama gue miaswang ke imam nedang dimakannya biar anak apa nak hele ini tapan yang dia hadiah ya Allah ini pada anak gedang-gedang ya Allah pakak bergerak kasih amayan pakak bergerak kasih inayan ubadi pakak bergerak nak penganin Amerika dia dinaki diutin bidan ina Abu Swata asmina Abu Swama namatang Allah ikada kala ina ayam anania nasok ya patay watay na ini kali watak niya Bismillahirrahmanirrahim Innal hamdalillah wa bihi nasta'inuhu wa 'alayhi natawakkal wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الخيار على سيد الخلق وسيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته nagtadun ng kuto kabas ang kuto bubaytanu pagaritanu mababali ang maka-sponsor sa programa taniman to Dongdong sa station broadcasting Abdul Hamid ka-sponsor na diyang kay Abel Lagi sa basagada diya si Haja Yasriya Abdul Hamid kababali aki dapat tarian isa diyang kaya mababali ang manager tan si Habib Abdul Hamid
ni kapagpasyalamatan no, kulango-lango ng mga pagaritan. Lumalang ka pa pamamaginag sa station, Limbantay, Malabiso, iPhone, Richugram. O nagudit ni kapasyalamatan, kulango-lang kanusan, siyang Alano del Norte, Lado del Sur, na sampo na sa diyang kaadal mga baloy. Sampor na kanusan lango-lango. Mga pagariyami, mga babiyami at itatawag siyang ka foreign country. Datar siyang kaya nga Saudi Arabia. Diyan man ang matatawag sa diyang kanan na ayaman na France. Ang mga dataramot ang mga pagariya diyan kaya ayaman na niyan. Na si kay Bayalabi, si kay Habibi, mga buberan sa mga batiran, mga lango na pamiliran. Sa kanaing na po rin, lango na po pumamakinan. Tunganitan ako Allah, ayaw maanan niyan, na inidestan Allah, saan kay man tamang gudam-tanggagadaman. Apa niya kay kanaba di buong kay Norte, kanaba di buong kay Sur, kanaba di buong kay Pilipinas, kaya na dunia. Sa mapipiyag ginawa niyo sa lango-lango na padakameron. Sa makamulingan kanun na mapipiyagin naman yung siya pantan wala lang. Kaya niya sa Arabia na ay kabasya tanurong guni na doon na niya naman ay tamog sa dunia. Naman ito na ito kagadabiran. At yung damang kaagin niya, nasa kapanaya ay amaanan niya na ay agwapsyabapan wang akawiagan niya na tabiya ito pamao na mga ito adagangan na ayaw panubasyo pa man na adagangan. So na diyan ni betadang kay adunia di makasimbi. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. So margan na ayaw babidiyan na sumalbud. Na ayaw babidiyan na margan. Kapag makadiyan kay adunia na lamon na kalalabud, lamon na kapipya ginawa, kada margan na kalaman malbud. Na sama nutun na dia dunia na surga away surga ang kayo niyo pamakadang nakapipya ginawa kaya ayap pero na surga na din ang kagdama kaun amay tubo arat na ginawa abubuko nagukargan kadang nakapipya ginawa na sa dunia namada ka kumalabod namaragin namada ka kumaragin namaragin so kapag sa mga lokstan wa bari lalayo ka ayamaan na nasa subangan na alungan ada na gawin na sinupang kaalungan. Na dito kapakay abangan di ba sa ako padaka alamurang na yung nalingon ni Gatero nagkararangitan ka barilalayon nasa subangang alungan ano mo kaya oras na subangang sinupang alungan kapakatipwa kaya na o kayo nakabig ako padaka na malaklak sa padaka ay ba nalingan di pa mga niya ako padaka na nakipanganitawan na banapagpakaw ni ang kaibabagar kawang alimo kaayamanan niyan na ang kau ni makapanganimu ang ni makang gusto sa diya kaagama wallah. At ada tarang magariari pa nabatakir nga pumuntunga yung Abdul Hamid family kana di buang ka stationiran na kana di buang ka paniminar kalau melagi sa mga madrasa api anto na akaagamay aparatyat wallah na pupugusan niran sa panahon tamaniran melagi sa tamukiran agus ginawayan batasan siran wallah na dia may siya ko na alungan na pagpalala ko so Ibrahim Adham ayun yung kapagpalala ko niya balakang asya katawa mga sundar tiga dia ka asya katawa mga atantara sundar ay mama tiga mo Ibrahim Adham anda tiga ni pagpagingadan saya na ayaw ko na ini tururunod Ibrahim Adham na sukubaw. Tinakotong. Tiga mo ta siya katawa mama at antara asundaro at tiga na yung manari pagi siya karaka na anday pagpagingadan saya. Kanaba ko ba ini siya karaka? Kaini siya karaka na anday pagpagingadan saya. Ninuwara ang turun niya amanan niya na ako ba? Oway. Tiga Ibrahim Adham di man kaya ay tuturo karaka ako ba, na di na ni pure ang pagpagindan na kaya saling kumuman sa ganyang putuatan tara sundaro. Unya ko nakikuha sa Ibrahim Adham na unya ni kapti, tiyan yan.
Nakagya ko pa'y katani na pintunda-tunda si siya dalam minggu. Ano man ito siya ganun namin, kada-kada ka na din mantay. At ini ino ikatiyo sundarwa din kaya makana niyan na ulama kami akala na ulama. Ayaw ko napakaasalian na ayaw ka dito yan na mamatag prime minister at sobrang sa prime minister ang dito yan. Na tagiyo ko kaya makana niyan na sumuan o mga murid. Tingnan mo ditunda ang kaya Ibrahim Adham tingnan mo ito sundarwa mamiyamiyat. Tingnan ito na kamiyamiyat yan. Na tingnan na ini siya kanuno anda pagpagingin na aya ini teruyarakan na dia kaya aku ba akan apa ko ba dia kan dibebedun kadar apa pagpagingin na ino dia akan turun ni amanan aku ba na dia tingin ni kaya tiyan tu mga murid Ibrahim Adham atin hay sundar ay tantara katawan naka adi kay ni katanaka adi nga ditutunda-tunda na tinaway ka Bisaya tinakana man ang Bisaya aba uri na dia tahu kami akan na ulama na ayaw panapakasalin na dito penanan oy baka di tawi dia si Ibrahim Adham na ukuna kay Ilea o sundaro pia-pia na unian tantangi pia-pia na miya kilala niyan aso man ulama as Ibrahim Adham na ayaw ko na siwa ading kuto tantara na una inibumay na ginawa niyan Ibrahim pumuro tiyan na kamurkaan ako Allah kada makilala siya kini katawan na kan sututulang kaya kini nakatawa na kan pa sa background niyan nakatawa na kan pa sa kaulang mayroon na umu katawi ako na sa sa Ibrahim Adam na ibasa ka puro Allah kapya sa papamasong na kanong na di ka na pamason na ayaw ko na Peter Ibrahim na tingin na Ibrahim Adam sa din sa ikiliyang karang nasa piyak kung ka nakaibat kadakan sa kamakilala ay sa gaga, noon niya mo nakaputi ang kutuwatan tara sa laro, napupagipon niya. Tiga na ini kaswat karang ka, akyat tunda-tunda ang karang. Nabi ini kaswat karaka, akyat paranagang karang. Kapwa dengan lamba adusakan narinila anak wallah. Na inu ako manarikiri le wallah, ka ini sabab para kawallah akyat kating karang. La ilaha illallah. Pemenino to ayaw makna niyan na mga limbabaan. Pemenino to ayaw makna niyan na maiilayong adim ko to amanan niyan na paratiyan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nadi, di iditano di pagana din. Kalap man ba ayaw ka pang limbabaan na ba dahil nga siya padakana tiga na tangalakaw na tingalakanan sa kawanan na nabilingan na kapaman sa kawanan na tiga takla kaupan. Makatuhaw na daan niya lang doon talaka. So ayaw maana niyan nadatarang kaya magagandang tabi man to katay iman to oy ayaw katatanong sa nga lusyon buwan ka na ang agad naman iman to ha o hadi na examine makatani ni wallah pikembu-kembuay oy tamang kung mga lokasan na dumdin ng kaamyang damtan oy kaayaw man na karagana na api-apon siyo agama na mirang dito oy kanaba ikan na may kabu oy kanaba kawya dubu kaapya siyo agama na mirang dito anda sabab na gua ni na ko dapat na peruang mana niya na Pilipinas sa gobyerno Pilipinas na di pa nagkapakay sa kasimbayan ko mga masjid si ko mga walay pagya pangani sa di po tayo amanan niyan na awa kong panayama nakatagi o tuwa kanaba iman tuwa amanan niyan nakasiyop niya kasimilitan ko mga masjid na di ito tiga na api apa siya agama na merambit to sa patutungan niya merambit kape sukati bawa iman to na ayamanan niyan na limiti pa yung kalalakaw. Kaapi ang daga-daga nagkaroon ka sa kaya mga lalan. Na-examine na yaw Allah. Na ino ayaw paniyatan tanong na sambiyan wallah sa ayaman niyan na ayaw pa na sambiyan wallah na diyo ko tayo pag-api ang ginawatan. Uriyan yung mga ipin Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to patirwa o Ibrahim Adham adiyong kutuwa kuwa na di na nipagingdan. Na benar yan naman. Benar yan, api sa kadung pagariku, babayakan na pamimikinan ka. Benar yan, abdiang kaya dunia, na api adiyang kaya dunia, na lango na kakaya papasiwan na kaamitan Islam, na dia pernah Europe, na dia pernah ayam ananya, na Asia, na dia na makadunang kaya dunia, na kana abang kamu pengingin, kapag anak kamu, na ayam piur ka pagigidan na kanadiyang kanan ako ba? Di mana ako ba na yung pagigidan? Agyan mo na awi akal na dantaro dito na tatawag siya ginawang ako ba?
Pero nakang pernah dia menarik aku banai tanah pengilian dan nama kami tak pelakannya nageria apa yang sudah pernah historia aku pernah aku pernah historia. Dan nama naik video nak apa dia pernah ke pendunin. Ka anda kau besar pendebengan matai ka anda kau pendebengan benda meli ngamani pendebengan nasi begitu ke langit. Allahu akbar dah kailing ka. Nah dia ya, ayat pikir wallah na thumma amatahu fa aqbara sumyatain dan mengeni itu mana iki pendebengan kau tahu ordir wallah nama te soto na iblebeung ka angka maka beto kupuna naka. Nah dia di mana pagadulan di mana tu sama na miatan kada ayam maknanya na dangun tanong bukan usia na mo ba kada ba ni man to pagani tanong kada di pasi wa ya stona di tapan masih sigurado miaswata taswallah o miaswata taswallah agi man to babuna madakala tabiata ayam maknanya na sigurado dunia na kabahas yan o ha Upuna mea apa mamugay nanti na matang Allah ka surga pada nak abada pi gelo kami apa mamugay aku. Dahil nga pernah kami ni pamamugay niyan kami atwa adu bati. Allahu akbar. So ay makna niya mga uripan wallah. Da sigurado tanong ay ka sigurado ka kau tahu kami atay na ilang katulad ni Anthony Corian. Innamal a'malu bi khawatimiha. Ayat pagilin wallah kau tahu na sukurian ng mga uripun wallah. Tadi sama na ya na diyang kanan na kuba ay naloy Ibrahim Adham adina ni Piura ingin pagidan madaka pasanganan na kuba na ayat naman na ingin ka na di alangan na mauri. Okay, na siya ko di panakaan na alangan na mauri na santa no pa si mamiminti sa diyang na amanan niya na dalam kuba. Miya'ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiyan na Sab'atun tanurul al-qabra. Pito tubuh Nabi, pito kaklasi. Agasin dawanian adiyang kanan akuba. Sama na yang pagari ko babayakan na aya apa sangka na kasin dawan adiyang kanan akubanga. Anna sakata wa sahaba. Igira aminin ninang kanan akuba nagmurabadan. Na mabasa-basa din susumpayan o dia ko pagkaribat ko tandanon na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na andini kaya niya kukuba na ukukuda na pagkulo-kukuda yan na ayakatar ng mga tao na basa Uthman na bagumagandang sa epilepsy yung takkabarga na kanabong gumagadang ino to pagkutin kukuda ino to pagkulo-kukuda yan kadiyong ko takapkila niya kukuba na di makanda mara akalian ino to nagumaro ko din dia katingin na kuba na ayat pitiru Nabi na waya kauman kau na ayam ananian na makadaya kaum na tegudaya kaum oy na ditun ikarina sa pagkaslang kasabaliwanag sa alungan amauri waya man ayat kauman ka kuba akarar pa anak kau na miyara sa ikaw na ditun ni sintomas yan ditun ni sign at tanda sa pagkalapanasang kawallah sa alungan amauri na sa tanong na madakala din na niya wiga ka na din kay ako ba la ilaha illallah pero mantiin matatanong tong sangka na ako ba kana ba matag aya maana niya dunia pero aya maana niyan na niya tanong tong salim kana na ako ba niyan kana ba bumamaga to singgibu kana ba buduga to singgibu Allahu akbar na pananamating ka sa Allah pagarimu ka adang pananguras ka sa dunia adang ka panakapakambalingan sa diyang kananakuba na kailangan na di na ni ipiya-piya ang balaya na ka di na ni ipiya-piya ako perasan na ka kanaba ayaw po di ka di perasan na diyang kananawalay ka pagarimu ang makapirangan ng matabar ka ayaw po ka na makakapiripirang kau ka di ka gaswa babuay amanan yan na merdak na tibar kakman na ada na gawi na itibar ka sangkot ako ba na ayamanan yan na ipalala kakao ayat mapayaman api-api anak kanang kanak ko bangga ohoy kadina ni sorbi surga tabu Nabi na di na ni sorbi unaraka na di o kabaya kapagari ko babayakan langon tanong siya kikabaya aka kasinoy ko ba na di niya ada Nabi apito akisindaw ko ba di pamulangan sa ginawa pa ayaw po na ba matang sa porsuka insyaallah na maragatos ka porsinto na kasindawan adil ka na nakubang ka iman to na badakala panatabi iman to igra gagawin na dap na magilan siya ko ba dap na pangukiton
Ibgala ka panang Yakuba. Miya mamusyawaran ng panapagalakan. Imiatay. So miatay na miatay. Kabala na miatay. Babatada di panimana pala kami abuhay ka. Oy. Agi. Pamakanay ka na ka. Namasip ka na ka kang suyo yun. Nangyamiatay. Ba na. Adatay mamagisita. Ba na miyanay. Kaamiatay. Babatada. So panguro ko naman. Natapala ka niya. Ganda ka ko na kami agad ako. Oy. Ayaw mo niya mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lalihi. Badakali ginaw na ipagkilagay na di mo na magukin na rin. Ito na nga pagupitan ng imantaw siya nga na nagagawin. Bupanagili po nga siya miyatay, miyatong roban siya, yunong, di tayo siya lagi pagukita. Ipagkala ka. Amani niyo ba, ipagkala ka na ka, na uba kang matalong to na amana ka. So kuba, ayam yanoy, na umang mapita tugong labi, makapito kanyan matawag, makapito kanyan ma-request, pag-imbita rin kanyan. Kapag mga pagkalagay ka gari ko, babayakan na tabi siya kadatu Allah na mababasa gawin na di ka din turun. Ketika di tiga turun ni gira na pagkalagay mga swadi guro, asya pun sumasang orang utaso buwan na inyo, akong guro. Ano ni kano gawin na, yan ang tanong kasi sumasang orang aso, at napatay siya. Ada mo nakapitabaran na, basta ko na sanguran waso akong guro na at napatero. Piura kena, kasi siya kawala na napatero, baga napuputaw ro. Oh, piur, kenapa dibuka semua orang nasional begitu dia petenya? Ustu na susah kau, dia nak petero, apa nak putau ro? Ingat bahasa tanah pana, nari maka putau. Allahu Akbar, pana nama tengah Allah, belakang belia putau. Pabibeli ka putau. Namanya tuan yang mengapa mau tahu? Nah ini kira sektor corporation nanti orang kira, nabi bikin na drama tera. Ini drama kira sama Toyota, Tamarawa, ayam anaknya na Apex, kata zaman nabi tanah mata tabruk. Na pamangabiyali kang kota-kota at yung nagkira, nabiyali ka na narumpia bakbaw. Di ka pa dali pa mga kabagsa nga mga karsada. Di mo pa rumah. Maana niya, madakaligira pa na pangirawa bakapota. Allahu Akbar. Api ang pansukutan na pagkaruno. Pagkaruno taki, na di mga urip ng Allah. Oriyan yan, na pagpagaling ka dun. Naman isaw tamo takap tiwagar ko kuba, pagimitar man yan. Ya Ibn Adam, Ibn Adam. Ala baitul wahda, saan ang ginawa tawan-tawan? Ginawa tingin na tawan-tawan, inutoptero na, inupatero kuba, adiyong kuto kuba na inuna tawan-tawan. Na sukamat anirun, na dingkong tuma sa mga pamilya ka. Si karumang ka, swata ka, babayin ka, laking ka, lokas ka, tamanin ka, na karamudin na din nagumang kong siyang kuto kubang ka. Sa kabwaki, na ayaw mo permang nakasangkot ako ba ka na sa miya pasada ka amal, sa miya pasada ka simba, kadiga niya di penerin, kadiga niya pagawa ko kubang. Adi ayaw man na niyan, ayaw ko na paganin kagasindawi kung kuba, kapito, na al-ikhlas, ikhlas, direktor na al-ikhlas, na di man na nakapag-ikhlas, kapag-ikhlas, baliyang kasulang mo kawiyawiyag ka, baliyang kasusimba nga wala ikhlas. Hoy, kaaya man niya na ang matarima wallah subhanaka. Kaso kamataniro na aya syukang amala mapia, aya syukang simba wallah na umadar ka sa kapag-ikhlas. Apya sunabi na ninindungan yan ko Allah ang kutuwa padalinindungan yan. Allahumma inni a'udzubika min ar-ri'a was-sum'a. Ya Allah, na pelindungan na karka ako ba kung kapada utawa aya gada bagyan nakapakilaylay, aya gada bagyan nakapakilaylay. Mia karata-rata amandaman na ayam ananya nakapakililin kaya suka kau kapag-ikhlas. Basta ino ka po na makapag-ikhlas, kakapakililin suka gada magkatabiya, kapakililin na suka na magka. Ino itong mga di, tabiya ka, akana bala ka di pag-istorya, na di nga ni pag-istorya ni matatagur ka, akana bala kayo siya ko na gabi ang buhay ka. Pagiraw ka asakan na hanawa na yakarong na ba kayo siya buhay na wala isa. O di na sa kana yatrakan na doon ko na kana bala kayo di siya kada kanatrakan. Oy, na mag-istorya ka na panakaw padakanan nga kadin maguna di na ba kayo sa padaka na mangitata ko ya kung panaduda ka. Allahu Akbar, mga oripon Allah. Ayaw mana niya mga oripon Allah na di na nisa apalin mga tanong ko Allah ang nakapakilaylay. Ato ni kapakilaylay, na di mo tapya di nga kilay, napupakilaylay nga niyan. Upang makadisimbel, na may kadataw pakilaylay, na Sobra santo nonon di mangilaylay da paparon yan. Kami nga di siya mga napagilero, na timingan niya na, na betar niya na, nawas yan na. Mga padanan. At hindi ka pakinagin-agin. Na di mo taka pakinagin-agin na bago po naman magaya, na piya po na matawron na, na hindi ka kaya katalog
barat na piyag istorya nga pana sa kana din na pasangan sa duka sa kana din na pasangan tayo na kapakin gananan na sorangan ng kapag-ikhlas pag-ikhlas ka dahil na una niyan kapapakapi aginawata na igra abiyari ka sa malaka kapag-ikhlas ikhlas Allahu Akbar na di na mga Allah subhanahu wa ta'ala diyan ang ipaganerong apakasindo ko ba kapag-ikhlas pag-ikhlas kuha nakasya ko na alawan na Ali bin Abi Talib na analinan ka pedang maaripin niya kafir nakagya kung may amanan niya na mapakaigay ng kota kafir ay Yahudi na ay niya nung nakatidawa padiya buwa kapag kolas siya nung napadang ay napatay mo tayo Yahudi na niya nung katidawa nung niya kung nakirna liman niya kinarun yung Ali dan niya nung pakatana tuho kapiran na inong mga pakatana nga napadang nga na mamatay natiyan na inuhar ka dakar pakatana ayat ibu dua karakanang gani rarangit kenapa para wallah ayat ibu dua karaka nang gani rarangit kenapa para wallah nadi dengan kakamu ayat kumumiyati ruang kota Yahudi nah niya ko na kay bintang kamarayan na limanian at tinuruan ko na limanian asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahu Akbar na dia buta pernah ayam makna niyan na dan yang kapadangan na dia pernah Yahudi niyan dude soali nama ta'an kami niyan sugenian na ayam bukerna na para Allah kenapa para saginawan niyan na naman nakasababan nagapagapag sa mga Yahudi la ilaha illallah naskatan tabir bagabu masipok sa padaka laman nigira sa sambayan penggiraw sa yung mga staw para-parapangkan pangandakadakatan niyo sa mga kumaraain niyo mga ting-tingaan niyo na madakal na pinigiraw ko na inikita ko ting-ting patali na mga kabiyamit yung ting-tingaan niya at kanyang pakadakatan na isiluba ka na tinadapan na ka na kaya akong maraka amya katawa-tawa sambay mo na di pa nagpakasabar maano mo sa kapag-ikhlas na di na mamulit ng Allah subhanahu wa ta'ala na ayakuna ikhadwa abakasindo bakasindo sa diyang kanan akwa birrul walidain na sukapiyapiying ka kumbala aloks sukapiyapiying ka kumbala aloks ka aging manto tabiyatan na piyakalipatan ka sinaka piyakalipatan ka siyama ka o di na miyate siyama ka o di na miyate sinaka natamani manto na pagpungan ka din po Allah na dangon mapisina ka siyama ka pia kalipatan na kadisina ng siyamaka la ilaha illallah madakalimanto ang mga ina madakalimanto ang mga amat tabir amat tatago ko mga kubayran na pupuniw silang sa pangni ko mga wata ako kapung ko dunia ko mga watairan na tamanimanto na nagresibira na pangni pag-isu siya kapamilya tabir na dadala presyumemon bakit na rin ay makna niya nagkababay siya ng siyamaka at tinaw babupa ka surga sina o babupa ka surga siyama na apyas ng panganin ka na lingunis-ngisi na akag siyama ka kalaba matag lingunis-ngisi tabiya tabi-tabiya kagya kailipatan siya ay mana na nasambayan nahirap man na bala sambayan ka datariwan ang napagpamamakinog ang mga dato mga bayi na umang kasimbayan na ubang kumpakalipati sina akag siyama ka anto ni dali nakatero Allah wa qurrum binufirani wa liwalidayya warhamhuma kama rabbawna sagira ditipitir Allah ini urdir Allah o Nabi ya Muhammad naturuan ka ya Allah na syarkatan wanan ordinan langon-langon na umat Nabi awrikum Allah teruan ka ya Muhammad ya Allah narinay akong ka narinay yung karakang pernasumbar anu kasatan ya Allah nakalimunan ka sirang kuda tarot ini kalimuni rarakan aku masyangkay tuwakun inaong mga orikun wallah papanganian ako wallah asya ina akagu siya makana ikalimu siran wallah ina kumaito na ikakalimu kaya na naman naripagari ko babayakan ina kumaito ka kasadusok ini kau betul ka ina aka mga duulan at tanaulan o di na limaulan na danira ka po nakikiritanan kari danira ka po nakikipamanaking bawatan na miya kakuwanin sina ka sa kalauka na miya kakuwanin sina ka sa binabaka sa limas sa ai na miya
kakuan di sina kasadapi ka, namya kakuan di sina masaya manatang baka, namya kakuan din sa mga baita ka, natamas sa tinggi-tinggi, natamas sa efikasi ta bagus kita tiyan ka, na anino mi pengablas, akatatagunin na kadakan yang penamibro, nadakan yang penamibro at pagari mo babayakan. Unay man to tabiatan na may kanakan na dataro din kasasamutin sina aka, ang siya maaka. Ayaw manangin na singa panapapakay na kaubayat relita. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bagina ni kabada sina ama. Manungaman ganda-ganda sina aka, ang siya maaka. Si babu siya maaka na ofarmir. Na anungan di anungan na orang di orang na mabagarandu antara kana mabagarandu. Na pagkakati po siyang magdali na ni Permiran. Kaubo na makaparagong, na ubo na makakwasa emanan niyan, nagatasaka, natamasan bitar na ka. Uli, na umamuba ka masakit na ayaman na niyan, na on na mirag niyan na minyo hospitalyar ka. O taka siya maakan na kadagang, ang taka siya maakan na amanan niyan na impanyadu. Ayaman na malani pagin panyadu yung maaka. Ayaman na adik dengan yung maaka. Ayaman na di sumat yung mga napanan ka. Kenapa para sa ginawa niyan? Kainwaris sa mga amatano, mga inatano, pasyapah orang kanu sa kadatu Allah. Asal buah kaya pagpakasadaw na ayaw panakalid na sadaian na kanaba mga pipi asada ka mga simpul. Na mas tu, asway amanan na isidaian na mapia na banyan may pasagatas ang mapakinggatas yan kaawatayan. Datar mabuhin na ka, papakakang kanya nina kung may ito ka na sinila. Ayaw mo na pukuhan na sinilak na sumalayar ba, na ununan yang sa magana na waig, na patulang-tulang din na puro-purang patunian. Kauba kasakit ya penakasa apa na painarakaw, nakasungitan yarakaw. Na iman ito nagtabiya, agya kadaan siya makasangit manadenda na mo, napupagisir na kaa, na ama na ina, baka kajaban na ba ako? Tulikan niya no, nidaangit. Iman to yung siya maaka, inaaka, akong panitingipan, inunga di pagrara, akong mirawanan na ama, baka kaya kataya, nadigay niyang buhay, adisadi ada penagketo na matabiya, ada penagkenian, na peso kaptutawin niya kami na usinin, anak katawan na kanu, ibu dia na pagkirwak matangyan. Inauna sumiya gusto din nga sa ice cream, baik. Nakagya ko sumagasa, di na mama di nga sa ice cream, natina po siya pipilangan na ice cream ka, natina sa wati, natina na dua teron, natina na kedua ba na katerlaon. Ayaw mga niya, napakapsupatan. Oy, sa wati yan, hindi mo turun sa wati. Natina na mas mapia po nanan, na si ina na ilay niya na pagirawan taon nanan. Napiasok niya tuta, meron na mataw tayo na babinada. Allah, kalau niya mapupada ada kontur ni sawat, namanya nak puluh istri mga tabubay. Inaw na pagkinihan, na peso kaya tiyo-tayo niya nung kinayan, na pagpanilaan niya panahon tayo skrim, na pagpakain naman niya sinayan. Mabuhay niya sa yanaks na bita ka din na yun. Nagkakawang ko ito paman na rin daw, di garilay na ako. La ilaha illallah, sa kataw ang mga asumyong kunabi. Lalay na kaya pagkali. Nakagya ko mga kunabi, tinay Rasulullah. Miya kabala sa kuntigyan ko balalaw siya. Itong nabiya, Anthony Kikili makira. Natigin na sa din sa pagkababayan na ng panganaman na pagpakikan ng kiran. Sa din sa pagkababayan na nanditan na diyang ginalipakibitar. Natong nabiya da ka pan makabalas. Tiga ka amamay nung kapatero ya Rasulullah, da ko pan makabalas. Natigin na siyong balaalok sa musugi papantag niyan. Kuwatayin na mida. Kasumban anak setengah Nabi na dinyang kabaya o mamatay suwatayan. Akapag kumabailan kuwatairan na suwata tuho Nabi na kababayan yan amatay sumban anak kasyan. Ando ni mga ibara na naman digarang niya sa kiswata, ando ni kasakit wata na din napaparo ama na di siya digri ang muswina na sumabuswina na makaparingin sa karuman yan. Are, ito ni kinita sa ngawat tata, kata silang kataya matatay kuy, kataya inabas. Nang pamakaaya buat tamu kaya maakagusinakan na sa satiman ng karabaw. Adi nang peninggalabak na ibatadang kay pesan yan. Natingnan po siya ang tangko to karabaw. Uli nang ko to apinikaw. Natingnan to ni pumasero mo manapit. Adi na nipsi bapan ng Allah. Akapagkawya ito manapit na sa pasero mo. Natingnan apiya kuat ka na umos. Na apiya niya take ka na umos na asara di matay. Adi gawatang na hospital ka to yan. Laman ito. Akan bibidaw ina Abu Suama akipapantang niyang kuwatayan. La ilaha illallah. Sobrang suwina na gumuguraw ka dun. Ya Allah, napakabagaran ka na kanawata ka na ya Allah. Ya Allah, penuh gemparong nasakan
nikmat yang kana sakan ibulungan ka na asal adi matai adir ka ta'akan ditekan bibi dan tubuh nabi o ina aguswa kaya siya antara barat ya ana miat tiap kesani siya maka miat tiap kesani sinaka nakabya kumatiap kesakit na ana yung bukol magoda mo na tamukaka taman sa terakan na bipasang taman sa wali na bipasang ka ini pang hospital ka kina ako hinaama ka na taman sa kabya ko di kagwado ko na inibalin sa Indoranao sa norte ko din sa Nilso o napia pulungan dahil nagkanag ka pangulong abang manitigit pangulong nakabya ko teman nagtigami teman pakapanig si imam Abu Subilan Abu Subiyama miya kapanig si imam Subilan so jamaah narigari at ning bitar kami nanti na pang niya orang nakit wallah ang siyaman na pagkasakit o hinasinan na pagkasakit na pamang niya orang kuwandong talay mga Subila na sa madiyama pakapagir wallah kapakapagir na naubali pakapagir imam na pang niya ni wallah mata katiyan ibu dikasih anak tanggiraw panganan ibu wala abay dito makadukak para di pagkarasa ayaw mana nin mga uri penolok na mabuhay miya suwang ka imam na idang di makanya niya biya kakanakan na kaya ini tapan na yun biya at yun na ya Allah ini pananagadagamim ya Allah pakabugarang kasyamayan pakabugarang kasinayan o badi pakabugar na panganin Amerika dia dinaki diutin dia ina Abu Suwata aswina Abu Suwama namatang Allah ikada kala ina ayam ananya nasukya patay na ini kaliwata kuninian la ilaha illallah bagire maknanya na minik ko nga pasina ka sa pilika bina amor tuna pun ibalas abini ko ka sa pilika tuna pun ikabaya ka pernah ini ko na pilika pernah galaso-laso mapanapakada na din magpatawa sa ispar palaga Allahu Akbar nanti kami yang habalas kalau saya inaguma madagal pa na aman atabiyo agi miya pakanikin sinen miya pakanikin siya nanti na miya habalas di o kamaya kapagariku babayakan nakusaman ang balas ka sa aman ang balas ka sa ginawang balas ka sa amanan yang inaaka baliang ka ginawang kaabalas sumbat wallah kaya pikir Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min 'abdin salla al-farida thumma da'a walidayhi illa bi barakatin 'alayhima walau kana bihima fasihin da atubu Nabi aurip wallah auman makasembayang sa parano nan dua na pamanganin yang ku Allah si ina ya nagusyamayan sarilaan wallah si ina nagusyamayan napakabala ka teman tugu Nabi wallah so pangani oripan sabab sakit pamanganin yang ina nagusyamayan sa kanilang maka sa apya punaya pati ina nagusyamayan na makasisili ko ga makapiralitan wallah napakamerakat nu wallah so pangani wata sa parilaan wallah subhanahu wa ta'ala pati makapiralitan wallah ay dapat kay mantu ko mga ina ag mga matabiya Amya nga uuna ko mga kuba na puniw sila ni mato sa pangani na bila di magana na pangani. Puniw sila ni sa gana ko mga wata aaman na mapya na din. Amya alim nabi na ayaw mo na matapadabalasang pamyatay. Apya miyate ka pa ng balasan na kawallah na isaw sukang wata sa saleh. Ayaw na wata saleh. Nakanaba amin mo, nakanaba usar mo, nakanaba ima mo, nakanaba tabli mo, nakanaba mujahidin, nakanaba mga sabay. Asar abara simbat ada kawagong babay na wataka as-salih kenapa ibu watak salih na sualim sostad ayam ananya na basta pada sambil ka jika dengan pagsagal baka mapia miya atau mansina kag siya maka kapag pakawitan ka sila kukubanin sa amalan niya kapia nah dia nan iktiru na watak salih kaya naman nabalik na salih manawida ka na may ka salang kapibalian ka ang nabawatak salih wata as-salih na mayatay kanuman kato mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala dinan malo ako nun ang piyang makasagad kasabab sa imanto na datari imanto kada-kada tabi mga kangudaan siya ang dadakal imanto ko mga kangudaan oy mga kangudaan mga muda mga babataw apya sa pula ba kangudaan tabi-tabi ilang kakapapasya mo niyan si ina-inag siya mayan dia nga nakapos sa inaguma o di ka pernah kinida inaka di kanyang perilaan di ka perilaan Allah inako may ito ka baka niya ni pangasama mamana singka ibaratan sa ginawa kati man ito na may bawata ka may sama buda ito na
Namia geda makasugi papantag na kakwataka na datarakenan. Aki papantag na ka ina akaw siya makina kumaito ka. Ina kumaito ka na inaw na aabang nga nila baga niya panaglumasuma. Ay do ba kabugumuro ko nakapangangar kang kaniyan din. Magkasa kaniyan din ay dari na bibiyakan. Na di kaniyan paniparirita-ritanan. Nauna ba kaniyan panibalisa kang marana ka. Ay di ngaran yan na si urak-urak. Ay do bibiyakan. Ay do miyang buhay. Aba na niya na ay mga na naririta nga niya na inaw. Bulak ka. Ay mataan. Kaninang bibada sa akin ang agsiya maka na miya karagalan. Nagis katanong tabiyo, agi yung ipupumukong nga sa marga sa duwa gantang ang anak ko nabatay di nga marga sa kami ato-ato ay inipiha na tiga matang wala kami kabala sa mundo. Okay, na dua mo aami tungo nabi ang mapakika nakakuman anak sa kapanganang kanaka na dua as surga ka. Miyagutuwa kayo sa mga pipi kapalok-lok. Ayak na rin mga kukwasya maaka, inaaka. Ama, di ka na kipumabos kanuin ako lang. Di ka nun. Kataya, sisay-sa tanong sa Diyos na kapan. Ikiyati, ayam na niyan. Nakapupaka ka ng kakinakaw di siya maka. Adi sa di mo tatabi-tabiyeta na madakala pangirawa ina ama. Si Betano ka, widakala niya ginawa na widakala kanupan. Allahu Akbar, Allah. Suwaki-suloks na pamakakuan. Matangwan, iman na nga loks na miyakala na irata ginawa. Manirata ginawa dia galos. O ay, na dia manok na dia kasagad. Madakaliman ito mga kanganguda, nakapasok na singin na siya mayan. Allahu Akbar. Al-jannatu tahta aqdaman ummahat. So kasurga na si imatatag ko kababaan na paluin yung inaaka. Udi ka rin na inaka na di nga mabusyo kasurgaan. Natinga alin, Abdul Masih, sa Abdul Masih salim, matuloy niya suwakan. Niyatay sina, niyatay siyama. Nakira na kita na ko niya, kira na kita na ko na kamarata ko'y kapulog-ulog. Na imanto'y kaya sabti at tanaw. Sa sumusong kapulog-ulog sa marata, o ay may pangaraka. Ang tuloy siya naman, katinaraka ko rin. Ayaman na niya, nabiyati sinaw siya, manapira na kita na ko yan. Yung kinakarinaan. Na ayaw ko na inisyung bagong nabi siyang punta, mama. At tigre ya Rasulullah, may atensyon na ko na siya makanin ako. Uyabiyag na pipipian na kan siya, na iman to amiyang matay siya na, tabiakan na mitataro siya ka nakapipikiran, ya Rasulullah, kapag doon na biya may apakan, natin na ito na doon na biya pa kasi sa ang kasiran. Kauto, o kabaya kasi nakag siya maka, siko na nila nakapandal silang nakapate, napira lang itangiran, ay kabaya ka nakanilang kababa, makapiginaway na akong siya amaka, na di nga sila nipa kasi sa dakaan. Imanto na madakala panimantuad na mga arkian tabiyo na kanipatan ko di pangasyon ka sumiyatay amayan inayan. Lagi madakala mabuot pungirawa, di kikapake ko pa kasyon ka sumiyatay. Ada madakala mabuot tabiyo tayo matuin mo daw pa kasyon ka niya so amin inayan na gumiyatay. Tabiyo ay mabuot kaya sa gutong na ikapake sa kapakasyon ka kumiyatay. Saka na osto din, adikapakay, umasya na ka sumiyatay. Ikapake masya na ka sumiyatay. Okay? Nasa man ito na benar man, asumiyate na di ka pagkasya ka. Ibarat yan, nabdala ko ko. Nasya ganda na kang anak ko, na namiyatero. Nililimin na ni Manil, at iyan na manager. Habe, kata John, mga ibunawa, masada ka karaka. Matang wala ka, di nga diwan. Di. May ako nasa kamanigimit, asan na, niya asilita. O gano ba ay mga pusir ka, o inaagusoma, na so paminan yan, ang ibabagang ko dunia, na daawin na ka naman. Kayo di ka pakay. Dahil lang tanong, kami ako natin yung ano perakat tekan, miyang buhay ka. Sabi niyo ba po nga marano, kami kada kila pa din, na di mga berakat. Na lumapalapan, ada mga koropa. Nasa ko ni pangoropa, baka batang mangoropa. Isa man na dito rin tumbi at talita, nangakapangoreksyon. Kapamagila sa paawing. Uway, nanong kakira do'y tanubu, mga uri panuwallah. Ayak kayo nga sa paawing ko padaka, na udaw paawing ka. Bahkan niya kaya si Mamunta niya kaya sana baka sa parurabong niya nabubay, nabadi na bubay, nabubay ang sira. Kasi ako sa makuuna nila, nasisira siya sa ura, majaling mamagay kasi tinimitagi manager. Na manisyo gan na, agip ka na kami ang makatang-tanong ikatiro, bubay ang sira. Na manisyo magan na bumiraw ang utak-bubero na ido, ini, nang mano to? Kami ang katwa-twa ay budok. Tingba pumunta siya ng way budo ni kami may iliya kanon, may nang nakanon. Ana di ko naputero. Tiga na pumunta ng mga bubi, mga berak. Na naman nasumagay. Inaman itit, naman utuin ini kami panda-panda, niya foto-foto tabubay. Ay na busisi man lang na puliw. Ana sumagay na ini naman to kami rata-rata budak.
tinggal na tubat kan nawangan mingilit iya bisa ngadingi giro niya panda-panda na niya pangit-pangit niya dia ang bubuta diyan so 2 tahun so balasan niya to mau 2 na nah ini yang pagilin na ginawa niyan Allahu Akbar na mga Allah subhanahu wa ta'ala ayaw mana niyan kaduanan akagasindawin mo ko ba so kapiyapin kakulokos ka ilan yung lango-lango amia kapiyapin kapalukulokos ka miyang buhay kadua miya kuwang mapia tamang kong mga watem miya kuwa ko na mapia kaya bitiru nabi rid Allah rid al-walidain syuktillah fi syuktil walidain sadun sa kapagkababayar ka umbalalokos ka na dito ni kapagkababayar ka wallah na sadun sa kapagkararangityan ka umbalalokos ka na dito kapagkararangityan ka wallah saan na anak niya nagano na istorya na dia niya babay na inakuda panmatay siya may na niya kapia-pia inakuda matay pansyukarman na niya kapia-pia buhairan tutagano niya kapia-pia kawiyo-biyo patkatawa wateran 2 babay 2 mama o matay siya mga akarama ang utababay niya tayo siya karama ang utababay at niya siya niya da siya ng walay lagi na nabiran walay kawalay ito walay na magariari pia kawasira no mga bapa ang koto mga wata dia koto ay manana na ipag ang koto bubayo pia kawasira yang utawalay inauna mewa sira no tinamawata ng mga wata sa walay ka biugutan no ng mga bapa iyo inauna mga kubriya isutigtan no ayabua minitero nila na sa mga lapaliran mga ulunayran telamiran mga kulniran inauna ulit ng Allah inauna misipri pa isin nang namirin sila sa walay, kana ko nagbubuwalay kay sa kanyo na miyagdarda. O nasabab sa yung kuta mga wate na mapaparatin sa iniran, amayran. Na yan na siwang kuta dupat kata mga wate, bububay ko mama, na miya makapiapi kapalokoloks. Bersina makaw ma na arakaniran si iniran sa benang arakaniran sa benang. O na may mga pumag-eskwela sila, pumangadi sila na arakan nila sa benang. Na makumasyaran, na subabero na tatamparan nila na tulang, na siya sa nabubay na pupumipi. Na umirawain, ano sa mga ditan na kasang kapumipi ako na anak ka nung naman nakapipi. Na sa mga mamaw na buong na sa isaw na inaw na sa isaw na akin na di mamaruga. Na sa isaw na igir ako na pupuman misa sa na dito ni kapupugin tawiran na niya makapepe kapaloks na siya ni mamagiskwila mamangadi inaw na ayad na kadakala na ipusidairan na palapa andi ni kapitay tigil mo tuwa ginawa kan na makabuhi sinira sa palapa na mautulong naman na palapa na din nagkandaga sa mga mga watayan na bagpilawin na niya sumo kami sa palapa sa din sa pagkaluto iniira ng ama na niya na pagkiniran asarakalan na niya makapepe kapaloks igirawan na suisaw na bubay na pangimutuan niya sinayan na suisaw na di na nipigoy si inayan di na nitay si inayan na tigil na inakulay kung niya kakwala makapasada kami kasala makapasada kami no nakaber kami o kaber kami wala na wala siya na miska naging mabunganos na umanagin ko na pagpapiniya sila sa pangit na kandaraw Allah na may kapasad sa mga watayan lahat mo na may kapasad karyautian suisaw na maestra, suisaw na nurse sa bubay, suisaw na engineer na suisaw na may attorney na lang mo ilang na kaya may makapasad ka na bagiran naigira ko na kaya pangangarakan nilang sinera so mga mamaw na abo nilang sinera mantong na kaya so kaya kami niya katong kami siya gano'n kami tingba mo mga babero na pakapakanya ka namin siya ka inaw na miya bebe sa inahiran karyat yan sa mga watayan nakagyan ko gagawin makatulog sinera nakagyan ko gagawin ako ko nila na maatay sinera na yan din nakapagkagutin umurok sa kuta mga watayan napatagataw na diwi na miya rasay ka na kami ini lang may kami ka ini sacrifice kami kaila miya nagunta kami mamu binasarasay kami ka namin sa kapuna si sakyan niya nakataya na mga pinagro namin makatuma misagin na kami na inawa kaming kay na kulay na ba siya na mo pagpagulubisig sa kapagkagatanig kira ilaman ang kapakapi akapalok-alok siya biya nasansira na wala nasa kamabu mga wataan yung mga kamudaan mga dato, mga babay, mga kamudaan o kabaya kamali kaalim o kabaya kamali ka professional na sila ang kasina ka na sila ang kasya maaka na pipi nga sila ang siya maaka o ba kapagpamasa nga di ka pasupa ka subira ka kabaya aayam na niya na marata o di ka pasupa ka sa mga kabera ka mga pipiya kapadanan sa amanan niya nakapiya kapulong-ulong sa ubang kasilang supa ka kumapya ay ipakapiya ka sa dunia na ipakapiya nga pa sa amanan niya na alungan amori kaupo na kasilang supa ka kasamo siya kabaya ginawa na disnang nga siya napakataw tabi siya kadatwala na ligaling makuha amapya
ikan makuha mapia. Nadianan, kaduanan tugu nabi akisinda ko koba. Na pada tugu nabi katalo akisinda ko koba. O kabaya kamabu akisinda ko koba nga. Na di nga kabaya na no, miya timur ka. Lalo kabas kasya makulay, miya buhay ka. O katalo na sillatul rahim. Sillatul rahim. Katalo akisinda ko koba. Na sukado sagam ako tunganin ka. Pakitutungan na yan ka. Jika beberapa sa tunganin pa. Oh, di may titubo yang mana nina kaya kemitan yung gusto tunganin pa na ini tolak ka. Haram. Haraman ko agama o ba ditutulak ka o ba kanipanulak sa tunganin ka. La yuhillu li imri'in muslimi ay yahjir akhaw fawqa thalatha. Di ka pakay tugunan di ka muslim. O bang katulakan siya pagarin ka muslim sa kalawanan sa talungawi. Ay na bata kang bagay mo miya gasta ka. Kenapa talungawi ka alaw onorago? Miya uto ka Allahu Akbar. Kailangan na sabi tugunan sallallahu alaihi wasallam mauna manguro ko pagarin na muslim apa mga pinanya na iya ko na kubala si Allah. Ay do, di nga bisa kabaya pagarin ko baka kabala si Allah. Ay mo bisa kabaya kan kabala sa dunia na wala nga rin adi nga kabaya. Tadi o baka di panulak sa tungan nga miya buwi ka. Adi sa dia nga tabiya ta may kadulawagan dengan sosial dengan nakaatuman ka na may kadaki diwagir ka natin na mga ta ganang kinyo dumawag ang nanadadwa niya ako. Ada lagi ada kasawan ay agi di mo takap yan ay parang yan bukan na kay gagaw na bumapakitutungan na yan ka. Dan din ka pa kaumang ka na dito na miya ka sasak puluwi ka sa lakawan di ka tira sa kaduto. Kakadutong iran miyang buhay ka miya kuha ka surga baka nagpagpalalaan na di ka mamuda sa miya kuha ka surga. Agi di mo takap yan ay parang ay kada kay gagaw kapakitutungan na yan ka. Kaya gina ko natabitan na di ka makitutungan na yan. Nada pernah gagaw ka. Oh, maka di ka pa nagkalig siya ay pernah kapila siya nga matangan na sundong mata ari mawapa kapatapatayan. Allahu Akbar. Napaya naman ako kung masya talang pululang dagay bal kapagin siya. Abay tinan na siya kito. Da, kaya ipatangap na magiging. Na makamakapan na may gano'n at tabiyo. Nadap-nabar kapag siya. Nasa kapag nipuno naman siya na. Hey. Siya kumakaman. Natatanangan mo na tungan yan. Nagod. Abakan ipagin siya. Kaya siya pipula. Sa kapag pagpaguna naman siya na. Nadap-nabar kapag siya namin yung buhay ka. Ano to sabaw? Nagisyo parang yung katabi o kanabas ka o so parang yung kaamarata kanabas parang yung mapya. Allahu Akbar. Yung nga na parang hindi nga natin hindi pamagana matang wala ka kanabas kalibat ko pang naman ka yung nga na nakibunong ako mga padaka nakalaban na nakadanan kanina na ayaw na niya napakagugapla na amal na di mapanggira-giray ako taap panaligan na di mapagkaling kaling malunga man ang gada-gada suma sa restaurant na may mga panakay ng masyagi magis na katapipita na matang wala kape buhay mo pakiinom ka sa kota panaka inabunong ma na kape po na netiba miya katuwa-tuwa miya kapay-pay natawag siya manito kaya maano niya na api abu po na pakikape na kaw na miya katuwa-tuwa netiba mapay na po na piyaki pares ko na dua-dua tim manapan siya miya makataga-tagas banyan untuk galipati dito na miniga ang din ko ay ang maana niya na poso yan. Miniga ang din ko poso yan. Allahu Akbar. Ay dapat ako, bakawatan mo na ututrak ka. Na gagawin pa nakatutrak ka. Na pipato ang atera, kaya patatangan na sikap na kaya patatango kababan na tagawalay niya na. Ang kaya kagapin nga sa nitibo, at gulbo pa na pansyo, kaya kaya na ako ng matawa ka. Nilimit yan ang kapana. Eh, tari ang anak kaya panatan. Abe, di niya katawan. Hindi niya ko na rin. Miya kilala ka niya. Ginanagay siya miya mo inabulo ko niya. Kaya kagapi ako niya. Kaya kakana ko niya. Mata no. At alitero niya. Pangata. O gupa ka no. Ito lutin. Ilaman ang mga dua pansyo. Miya ato doon. Bumili ko maglugulan dua pansyo. Miya ato doon. Jatang ka. Nagira tabi-tabi. Tanapya sa tao-tao magugupan ng nada. Tanangan niya ba nakamalog kira. Sa kanya mataw siya na tiga. Dagi man to kapapantagal. Ada batang menau titra na beto ngater putra walay niya. Atarianan, ama dia katawan. Inilekan niya. Si Dano. Bagi-bagi Dano anak tayo niya. Ayaw maknanya naliti kapya ading kota kala agagaw. Ayaw na riba sa tunganin pa. O baka pagpamang sa tunganin pa. Haram. Anta nagtaro na matutungan niya. Sa alaman na mori. Ayaw ko nagtaro na matutungan niya. Natigin na
Sani satau amyaki tutunganaya na siapa na Allah. Wa man qata'ani na satawa tepedna kunya di tepterun mapagi tutunganaya. Wa man qata'ani satawa tepednian kunya suka pagi tutunganaya na qata'allahu lahu na tepedun sekali na mabuan masa anoman amori. Elani wadang na di magi tutunganaya mata ada kape mapagi tao. Nah, orang yang nanti apa? Akhirnya orang sakatnya sa 10 minuto sa labo udah niya sa dan yang sa kauras aya ko na ikapat apaka sindo ko ba na an la yadi'u umruhu fil ma'siyah na ubang ka pasyumbuon sa umur ka o kadarwakan pamana api apa nang darpa na din ganda na marata na panagili ko bangon pupakakan. Oh, paman basta mukmin ka na kailangan na ayat ng Nabi na tinakal mu'min la yura illa bi thalathati mawatin. So kung siya mu'min to Nabi na ayat pakailan na talawa darpa. Da akailan ko mu'min inuntan na talawa darpa. O di nga may nasang talo na sada ka katatagonon. Pagani na sa mu'min na suwalin din ang bayit. Ilan na ka sa mu'min dato sabay na ilangan na siya kuwalin yan. Na udi nga matay sa walay niyan ang masjid na siya masjid ilangan sa masjid kanunun na ikatanong na udi nga mawa sa walay na udi nga mawa sa masjid na ilayang ka kung galabakyan na rumakili sa mu'min iti mu'min pamakaskan mo mga bay na ilay ka sa walay na dungdungan na udi na uda ka sa walay na siya ka ko pamana seminaryo na uda ka ko seminaryo na kapag sisigap man ako opisyan ko di na galabak ka diti terong na bay o tabir ka ng mga bayo tabir na bay na ilay ka sa walay na daw. Dahil nga sa seminar na daw. Dahil nga ako galapin na daw. Dahil nga ako padadar pa, cari mamaging utwa, di siya mamagata, ambahas. Kenapa ditiba-tiba? Oh, Tuhan kami tambah kasyangin. Ada taran mengurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ayah mana niya? Ayah pernah benang gilay ka, na ubah ka pagpakakan. Ibarat yan ang tabi-tabi. Apa yang ikaw pagpaganggan? Dia buding mo di ka mentay. Nakatawa na kadunari ayah pwede bulong na kasumpaw, at yung sama no, kasyako. Na apya di kau paganggan kakanaba kang kuan na panang gini ngau bangun pepakakan ame ka aya buah pepakakan jang to atare kana sa ujo biji ko dua-dua kita kata ada gong ame ada sumu oi basta langu na gelebak ana gelebak ko na marata panang gini ngatu na di ubang pepakakan diti kapag itaw oto dia nang ngoi loba kaya ko na ikanam sa taw tu nabi amatagulun na dito ni kaya sidawin yung kukubanian na ay yustahida fit ta'a inaw na di ka po ni marumasay ko papangunutang ko Allah garasay ka po simbag ko Allah pamanadataryo mga dato api ako ni masakit ka api ito na po ni maggunang ka kararugunang ka na din mapalin nakasimbag nga ko Allah siya na mga bayi api ayaw mana niya ni baratya sa diyan kaya tapangirkatan Allah diyan kaya komedian na sa paratiyan na paratiyan nga din ko Allah kanaba kaya lubay ka kanaba kalubay nga siya kawiyagan na kaya lubay mag sa paratiyan nga ko Allah na kaluwagan nga na miya kada sa paratiyan nga di ayat tiro na mu'min na masuwata mapiya na di mananamat ko Allah na masuwata marata at iba na di sibat ko Allah di nan kailangan na marasay ka ko agama na di na mga urip mo Allah subhanahu wa ta'ala igiraman na mirasay ka kung gano'n ba na katatagwatan sa anong ilang man igira na inibagir ka apera na matar ada taruh harga yang mutai inibagir ka apera pagi dapat marasay na igira ay apera ka na miyara sarasay kau na kaya ko ang kau na matang pembeli pemadaan ulu kau miyaka lalaan ulu kau Allahu Akbar miyaka syakun na bata o kunia menunggu siya may sapera inisian dan yang tangguh sa ginawang kapera api siya kisyamanyan kagyang man ako na mga pera gawin na bigam man ni matay siya pera ama kata siya pera magagamang kanya nung kisya kaya gabanan ni matay ano ba di ka nag-kisya miyara siya na siya kung naman ko na matay na katumiyugong na napasakan ya titumuro na miyara siya nung bang nang kisya kapilipidigan ko ma nadataran na sa simba ko Allah igira at pagkarasay ka ko simba na pamaling mamala nauna pa na ng ginanakaw baka batali baka makapamaganta baka makasudi baka makasuruyan ay namatataguro ka na yung puti amanan yan nakasisiyapang kau ay ako na ikapito baka sindo ko ko ba inshallah nandini ka sindo ko ko ba nga sana mataguro nga ito betal nagirat yan ng nabi yung sindo ko bang ka ay ako na ikapito na ay yukthira zikrallah na syukapa kadang-kadang ka o pading kalikat dan tarmik Allah
Sadin sakada kala dengan gatan tadi wallah na ditun ikapakasin dawin ako kubangka. Oh, dan mana unaan nama na asim tadi wallah ngani masambayan. Oh, inung ya kapya na asimben mga pagareko. Nau mga doksami, mga aryami, mga babayami, mga pagaremi tabi-tabi o panabi ako kan o. Nau na suwakiso pagaremi, doksami dan yang pernah mapikir. Oba pun simbayang, oba niya na dahil niya pernah mitinugangan ni maawak. Ay naipuna kay matuna paniyating kadang pagari ko sa kasya pangkasanan ni Masambel. Ibutanan kadina baraka po katabang. Uway, aba mapaniyan nakalawan ni Abim kay Alima Sambayang. Kaso sambayang ka na di man na apagaturnil ka kukubang ka. Na ayaman na nasalo na mawari. Kadang na una niya natalintan na makuwala na Abim kay Alima Sambayang. Wa man a'rada an zikri فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Sadin tu wallah saya tahu apa kalipatan yang sudah tadin kami. Dia muta tadin kami. Nah dia sudah sambayang. Ada mana semangat mufasir Quran? Nah sekolah Quran. Sadin saya tahu apa kalipatan yang sudah sambayang. Mana sudah tadin kami tu wallah. Nah apakah pegintaw na itu wallah sa kapagintaw apakah ada panas. Ilan niyo, pamana api-api niya kung ang daw na dunia na detaruda ka bara katuknya sa katuka. Nandini kasya pa nga kung lima sambil na ibetul na kami ang api-api na kapagdamang ka. May tumada aaway, ipresipir ka wala, na niya api-api na kapagdamang ka, kasabot sa matatagong kaso lima sambil. Badi kada ka na nabara sambil, andini nga pa kasilbingin, na pangirahay daw. Sarap niya kasilbing ako na detaruda niya mamasana ka ba. Na so sambil ka, na ito niya sa naman na mauri, na iba na nasangkot ako ba. Nakuga pala niya ko Allah, naptero niya ko Allah. Hafadak Allah, kama hafadtani. Siapang kadin wallah, garit siapang kadin wallah bay. Sadantar ko kaya siapang karahan sa dunia. Na dia yang kailangan siapang tanwa dia ng Sambayang. Na dia mo tamang ataw, hindi magkakinan sa tantan wallah, kala di ko kakarginikiran. Wa nahsuruhu yawman qiyamata a'ma. Inauna timu nami silang pentu wallah sa alawan na mori nakikabubuta silang tu wallah ni silang pemakailay anak terung na mga tao para kikabubuta na dito naguni na pangalay sila sa dunia na tinakara rabbi lima hasartani a'ma wa kad kuntu basira ayaw na terung nila kad na nami Kenapa matatago kami ko dunia niya kapya kapag kailan? Kenapa kami mga buta? Ino kami ang kebuta. Ino kami ang kebuta sa kaya naman ang mauri. Isimbakiran Allah. Kazalika atatka ayatuna. Fanasitaha. Wa kazalika liyawma tunsa. Di na naman tu Allah. Miya kamarkan sa mga tandaan na piya kalipatan itu Allah. Na iman tumahuna pa kalipatan kan itu Allah. Ino mga ulit Allah. Asal yang bulan tanwa dia berapa itu betul. Insyaallah tu Nabi kesiduan cukup bangga. Pagaliron remaitan oleh ditanu ikhlas. Kapag ikhlas. Kedua birrul walidain suka biar kumbalanas. Ketiga silatul rahim. Suka pakai putungannya. Kada segam tak putungannya. Keempat alla yadi'u umruhu fil ma'siyah. Na pagawatan ka siya galabak kakap masya pananggilay ka darapa ubang kamusyong anagalap ko na marata pananggilay ka ubang kalikap masya siya Allah kalima an la yatba'u hawahu na ubang ka pagunuti siya kabaya ginawang ka la yatba'u hawahu di kalima di nga punuti siya kabaya ginawang ka na ayat ko na ikanong ayustahida fit ta'ah na syuka prasara say ko kapangunutang wallah na ayaw ko na ikapito na ayyukthira zikrallah na syuka pakadakalang ka kundi ka di ka pagaluya-luya ko ingaran wallah kapupudiyang ka wallah kaputaduming ka wallah na asara matagur kaya pagalit ko babakan insyaallah na padakaling ko tao ang kasindawan sa kubanian panganitan wala alang tanong sa mapadaw amin amin sa ilaan tanwallah langulango maapantan Allah subhanahu wa ta'ala sa balasan kan Allah mga pagariyamin sa kanusan sa liyo pagpamamakinog sa liyo na station Abdul Hamid Broadcasting sa liyo na amanan na siya na magariyari yan na si Kiki Manigi Habib diyan kay amanan niya na si Kiki Bayalabi Haji Asriya
na usinan lang magariari na tamang pamiyama kamong mga darulupayran, na tamang kong mga watayran, na tamang kong mga apo. Na pagtunan ni tanong Allah, away sa pagkakwasi, abalas, away na ayaman na adi makambuhin, na di kota mga nagsira na mga kabayaran. Away, nagimis ka na sa bisasalan sa damo na mga pagariami, saan sa papalangon-langon na papakaila, di makamante sa television, ikadua na di maitong, ikatalo na di na radio station, away, Abdul Hamid Broadcasting, na usulang namin sa kanusampan na itatag sa Korea. Katawa namin na pagpakalang ba siyang anang kaya ang programa tanong, sa diyan man natin ang tingin ng mga Arab, dito sa Saudi Arabia, ako diyan ka ang mga Muslim country, mga Arab country, sa usang mga babaitan, mga pagalitan sa France, ibig sabihin sa laban, away, sa ikabisi magdimamang ni Wallah, inidastan wala lango-lango sa diyan ka apan niya kay ayaman na din ng ito Pilipinas, na sampur na sa dunia sa magang sumagaan na madalakatan mo, biblagitan mo, at yung kaagdam ni Mantua sa kita kubi, o sa madalakatan mo sa pakon ni Wallah kung sa din na kaya sa maramdaw din na kaya lumanon, o sa siya pang tanwala lango-lango ng sa mga pamilya na sa matatago, sa mga barang-barang sa dunia, sa makabalingan ng kami mga mapipiyaginaw niyo sa diyan niya mananay na kapsel manakakanong, Ari Manijer, Habib Bayalabi, Haji Isrea, sa balasang kanwal daw ta'ala, na inong pasiko mga padauras, na ditanong di makapagpagkinaga, sa mapipiyaginaw tanong, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.